Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Handang-handa nang umuwi. Taray, ang aga ha. Hindi, 5:29 na pala. Sige, pwede na umuwi. Basta, kukuskus ha. Ay nako, magandang hapon po. Nagbabalik ang inyong kadaldalan, dakadalerang atleta, DJ Mara Tony. Alam nyo ba, sabi nila kapag raw nagkukuskus ka, mas magiging bata ka. Grabe no, grabe na talaga tong anti-aging tips ko. Bukod sa, syempre, kailangan mong matulog ng 8 hours. Ang dapat po talagang tulog kada ora o kada araw is around 7 to 8 hours a day. So kung nare-reach mo yung target na yan, well, safe ka, mas magiging magandang iyong pagmumuka. Pero kung medyo kulang ka dyan, medyo alanganin, sabihin natin 3-4 hours, huwag ka na magtaka. Kung medyo kumukulubot na. Diba? Minsan kumukulubot, madalas hindi na tumitigas. Ang tuhod. Syempre kasi puyat ka pagod ka, mahirap pagka ganyan, diba? Kahit pa paano, let's maintain proper sleep, diba? Isa yan sa mga pwede mong ibigay sa iyong sarili para naman habang tumatagal, hindi ka nagugulat. Na ang bata-bata mo pa, pero mukha ka ng matanda. Diba? May simpleng mga bagay, it's a gift to yourself. Na kahit papaano, pagod sa trabaho, mahirap ang buhay, araw-araw kumikita para sa pamilya. Well, at least nandun na tayo, diba? Nandun na tayo sa season na sarili mo muna. Mahirap magmahal ng ibang tao pagka hindi mo inuuna ang sarili mo. Anong bibigay mo? Wala. Candy. Diba? Ayan. So, anong oras na ba? 5:31. Galing talaga sa'yo yan. Ang alin? Anyway, ngayong hapon, naka-ano tayo ngayon? Naka-live. Sa mga naghahanap at nagtatanong kung ano nga ba ang Facebook, Instagram, TikTok threads ni Mara Tony. Para hindi kayo nagugulat. Kasi marami hanggang ngayon nagtatanong pa rin kung ano nga ba ang Facebook ni Alex Dixon. Ayan na po, pwede niyo pong ma-check sa Facebook, Instagram, TikTok threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay? Kung naghahanap ka ng DJ na gusto mo usapang kasarapan, ayan, hatid ko sa'yo ang aking sarili. Ayan, shoutout natin yung mga nakikinig ngayon dahil Thursday naman. Maganda kapag ka nandito sila, tumatambay habang nagkakamot ng ulo. Ikaw na mag-isip kung anong ulo. Tara! Hello kay Juan Miguel Deriega Paredes from Santa Rosa City. Hello! Ito si Alexander Ando Hidalgo na laging nagsiswimming. Ewan ko na lang din, B. Pero hello. Kay Yana Raborar. Hi, Don Sharing. Maraming salamat sa mga gusto pong magpa-shoutout. Libreng-libre, walang bayad. Pa-safe message lang po ko kay Mara Tony. Again, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay? Bago kayo iwan this is again a reminder to sleep kahit 7 to 8 hours a day, no? Malaking reset yan sa iyong katawan. Kung ang cellphone mo nga charge mo, what more ang katawan at sarili mo? Diba? Charge din, B, pag may time. Baka mamaya iba mag-charge sa'yo, charge ka ni Lord. Tara! Ayan, sa mga gusto pa magpa-shoutout kay Jesso Al ng NJ Food House dyan sa may Payatas, Quezon City. Hello, magandang hapon. Mas maganda ka pa sa hapon, just like me. Kay Sis Ivy, magandang hapon din. Kay Tonet, Juanere, Luwalhati. Ingat din pag uwi. Ingat talaga sila sa akin.
Anyway, ako'y magpapaalam na. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, maraming thank you. Samid ako. From the bottom of my heart. Dito pa rin, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Thursday. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oh, ayun na may nag-comment. Hawig mo rin si Chris Bernal. It's for you to find out, guys. Goodbye. Yeah.